Hello guys, and ngayon nandito ako sa Toy Kingdom and I'm gonna try this mystery dragons. Kakanood lang namin na How to Train Your Dragon sa sinihan. And I'm gonna try this one because hindi ko alam kung sino dito si Toothless. But I think sana makawa ko yan. Try natin. I pick 2 and I hope mapili ko yung si Toothless and yung Light Fury. Bayaran natin. Yes, pinagpawisan ako guys and nabayaran ko na rin itong ating mystery dragon and I hope makuha natin sa isa dito si Toothless or si Light Fury. But then kapag di natin nakuha ang isa sa kanila, okay lang din naman. I'm gonna go home na para mabuksan ko na to. So excited. Kabababa ko lang ng van guys and ito pauwi na ako para mabuksan ang ating mystery dragon. I'm so excited. And hello guys, so ayan, nakauwi na ako and sobrang excited akong buksan itong ating mystery dragon from Toy Kingdom kasi ngayon guys ay nanood kami ng How to Train Your Dragon 3, The Hidden World, yun nga guys. And sobrang emotionally iba yung hatid nung nung part 3 nung How to Train Your Dragon, and I saw this from Toy Kingdom, so nandun na din ako. Actually, pinag-isipan ko tong maigi, pero kasi parang ang cute-cute niya talaga and sobrang excited ako and I hope one of this mystery dragon na sachet na nakuha ko from all over. Marami doon, diba guys? So nakita natin sa mall kanina. Isa dito si Toothless, si Light Fury. Yan. Diba Night Fury si Toothless? May Light Fury kasi na lumabas dun sa movie kanina na napanood namin. So ayan, ibubuksan na natin yung isa. Kinakabahan ako. Yes, sobrang kinakabahan ako. Pasensya na sa lighting kasi nagmamadali akong hindi ako masyadong nakapag-setup ngayon ng maganda-gandang light, so pagpasensya nyo na yan. So ito na guys, in 3, 2, 1, open na. Tadadadan! Ayan na nga, meron siyang camera loop and this one is si Light Fury. This one is the nakakatakot to, this dragon. Light Fury or yung isa man lang sa mga nila. Ito na lang pag-asa ko guys. Wish me luck. Pero ito yung isa sa nanay. I don't get the Light Fury. I'm so sad, but I'm so happy. Ano ba talaga? Nakakalungkot dahil hindi ko nakakuha yung Light Fury. Look at this guys. Pero kasi
ayun yung gusto ko. But then, this is a mystery dragon. So, ito yung naibigay sa akin. Ito pala yung buntot na nakakapako kanina. I want more of this, guys. So, tingnan natin ng malapitan. I'm gonna show you this.